Learn everyday useful English-Tagalog questions. Part 2. How was your day? Kamusta ang araw mo? Where have you been all day? Saan ka galing buong araw? What did you do at school? Ano ang ginawa mo sa paaralan? Who is your teacher in English? Sino ang iyong guro sa Ingles? Do you have an assignment? May takdang aralin ka ba? Let me see. Who wrote this? Tingnan ko nga. Sino ang nagsulat nito? Would you like to hang out with your friends? Gusto mo bang lumabas kasama ang iyong mga kaibigan? Are they good at you? Mabait ba sila sa'yo? Who is your closest friend? Sino ang pinakamalapit mong kaibigan? Can I meet her? Pwede ko ba siyang makilala? Is she free tonight? Libre ba siya mamayang gabi? Can you ask her? Pwede mo ba siyang tanungin? How old is she? Ilang taon na siya? Is she single? Wala ba siyang asawa? When was the last time you went out? Kailan ang huling araw na lumabas kayo? Is it nice? Maganda ba? Can we go there? Pwede ba tayong pumunta doon? Is it part of the plan? Bahagi ba iyon ng plano? Am I in? Kasali ba ako? Is everything alright? Okay lang ba ang lahat? Can you give me a hand? Pwede mo ba akong tulungan? Should I speak to you next time? Kailangan ko bang makipag-usap sa iyo sa susunod? Are we done? Tapos na ba tayo? Does it make sense? May katuturan ba? Can you talk to them? Pwede ka bang makipag-usap sa kanila? Do we have plan for vacation? May plano ba tayo para sa bakasyon? Is this yours? Sa'yo ba ito? Are you afraid of me? Takot ka ba sa akin? Is it okay if I turn that on? Ayos lang ba kung buksan ko iyon? Is he brave? Matapang ba siya? Are we good? Ayos ba tayo?
Really? Is it true? Talaga? Totoo ba? Can I come in? Pwede ba akong pumasok? Do you believe in me? Naniniwala ka ba sa akin? Can you leave a message for me? Pwede ka bang mag-iwan ng mensahe para sa akin? Did you get my point? Nakuha mo ba ang ibig kong sabihin?